Ang per kilo po natin ay 120, 60 pesos na kalahating kilo. At ang hipon po natin ay nagkakahalaga ng 50 pesos na kada tumpukan, 200 pesos sa kada kilo. Tumpukan ng mga dilis sa halagang 50 pesos sa per kilo po ay 120. Ang kilo po ng ating tilapia Batangas ay 100 pesos na kada kilo. So sariwang-sariwa ang ating mga latagan ng mga dilis sa Malabon. At may tumpukan din po tayo ng pusit sa halagang 100 pesos. Boss, magkano yung ating talong? Shoutout, happy birthday, Lodi! Binog ka lang yan, boss. Ayun, shoutout sa'yo ha. Shoutout sa mga nag-birthday na October. Ayun, shoutout. Nakawaos ka lang kahapon. Ayun, nakaraos na siya kahapon. Kahapon nagkita kami, naglalakad. Hindi na ako binalikan. Magkano ang kilo ng talong mo? 60 lang yan, boss. Kanto. 60 pesos kilo. So 60 pesos na per kilo ng ating talong. Ang ating sitaw, 20 lang, boss. yan 20 pesos po yung isang tali oh. Ang latagan ng bawang, 4 na piraso na po yan oh. Sa halagang 20 pesos. Ito naman po yung panindang 20 pesos na sibuyas. Sa mga nagtitipid po, dito po ay meron po kayong mabibiling sibuyas sa halagang 20 pesos. Pulo ng tanigi, 160 na per kilo. So dito po ang yellow pinto na, no? Mura po, 160 na per kilo dito sa Malabon, Tumpukan. Magkano tortilyo mo? 180 ang per kilo? Dito po ay 180 na per kilo ng ating tortilyo. Sa Lapu-Lapu, parehas. 180 rin po ang per kilo ng ating Lapu-Lapu, no? May mga labahita, dalagang bukid, yan po yung mga lahat. May dorado rin po. Ayun, dorado po ay 180 na per kilo. Dito naman po ang tumpukan po natin ay 100 pesos na mga yellow pin tuna na maliliit, 120. Tapos yung mga sariwang dilis, oh, 50 pesos na kada tumpukan at mga tawilis. Yan oh, marami na po yan sa halagang 50 pesos, no? Alright, so dito po ay 50 pesos, marami oh. May mga halo-halo po mga isda na masarap pong ipangat. Ayan, yan po yung mga latag na 50 pesos na kada tumpukan. Tapos may mga tumpukan din po tayo dito ng mga bangus dagupan sa halagang 130 na 3 piraso. 120 naman po dito, 2 piraso. Dito tayo kay tatay, kay kuya. Shout out po. May tilapiang Batangas pa rin po siyang latag at mga bangus dagupan. Magkano po ang per kilo ngayon? 200 per kilo ang bangus dagupan niya. Malalaki po. Tapos may tilapiang Batangas. 120 po dito sa tilapiang Batangas. Dito po magkano ang per kilo sa maliliit na bangus? 130 na per kilo. Ayan. Mga medyahan po yan. Ang bangus dagupan. Ito naman po ay may mga seedless na 70 pesos kalahating kilo na ubas. Anong ano to? Prutas? Dalandan? Ngayon lang ako nakakita ng ganitong dalandan. Magkano naman po ang per kilo nito? 60. 60 po ang per kilo. Ganyang seedless. Ito po yung seedless na dalandan po. Ganyang klase po yung dalandan. 60 pesos po seedless na per kilo. Ating lansones, kalahating kilo ay 40 pesos. Native na lansones, 80 pesos po ang kada per kilo. Tapos alright, isang magandang umaga po sa ating lahat at isang mapagpalang umaga po dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. So mag-a-update po tayo ng mga panibagong presyuhan ng kanilang latagan ng tumpukan kasi dito po ay nakakabili po ng halagang 50 pesos ay marami na at 100 pesos na mga tumpukan. Siyempre aalamin pa rin po natin ang kanilang mga per kilo ng latagan ng isda. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-explore at mag-ikot dito sa Malabon, Tumpukan. So tara, let's go!
Alright, ang mga tumpukan po ng ating mga yellowfin tuna na maliliit sa halagang 100 pesos. At ang per kilo po natin ay 120, 60 pesos na kalahating kilo. At ang hipon po natin ay nagkakahalaga ng 50 pesos na kada tumpukan, 200 pesos sa kada kilo. So shout out sa'yo, Lodi, ngayon lang ulit kita nakita. Nagbakasyon ka ha? So yan po yung mga tumpukan ng hipon at kilo ng hipon sa Malabon tumpukan. Boss, salamat! Dito naman po ay marami po mga tumpukan ng mga dilis sa halagang 50 pesos. Sa per kilo po ay 120. Ang kilo po ng ating tilapia Batangas ay 100 pesos na kada kilo. So sariwang-sariwa ang ating mga latagan ng mga dilis sa Malabon. At may tumpukan din po tayo ng pusit sa halagang 100 pesos. Tapos ang ating mga gulyasan, 150 ang isang piraso. May mga tag price na po talagang mga nakalagay sa kanilang mga bentahan po ng isda sa Malabon. Ang ating yellowfin tuna ay 130 na per kilo. Galonggong. So, 20. Ang ating tawilis at salinyasi sa halagang 50 pesos ay madami na. So, 20. Para matuloy. Lagyan lang po ng harina, ilublog sa mantika, siguradong ulam na. Fried, tawilis, or salinyasi. Dagupan, 100 pesos na isang piraso ng bangus. Sa tumpukan po ay 130. Ayan po yung presyo. At 4 na piraso na po, no? 50 pesos na mga lataga ng tawilis sa Malabon Fish Market. Ayan. Madami po kasi kayo mabibili dito sa halagang 50 pesos ay talagang sulit at talagang ulam na maghapon. Ay boss, 120 na, 120 na. Alright, so lipat tayo dito sa ating kaibigan po na nagbebenta na naman ng ating mga gulay. So, masarap na gulay. Dito tayo sa ating Lodi. Boss, magkano yung ating talong? Shoutout, happy birthday, Lodi. Minong ka lang yan, boss. Ayun, shoutout sa'yo ha. Shoutout sa mga nag-birthday ng October. Yun, shoutout. Nakawaos ko lang kahapon. Ayun, nakaraos na siya kahapon. Kahapon nagkita kami, naglalakad. Hindi na ako binalikan. Magkano ang kilo ng talong mo? 60 lang yan, boss Kanto. 60 pesos kilo. So 60 pesos na per kilo ng ating talong. Ang ating sitaw. 20 lang, boss. Yan, 20 pesos po yung isang tali, oh. 60 ba? Ay, nago. Tapos may mga panindang sigarilyas, ampalaya, okra, kamatis. Tapos may mga kalamansi. Ito, 20 pesos po itong mga ganitong klase ng naka-plastic. Ayan. Huwag yung dagdag mo. 20 pesos, no? Yan po yung mga latag po nila. Tapos may mga iba't iba pa rin po mga gulay dito na mga latag. 25 buwan po. 5 peraso sa Magkano pipino? 60 kilo. Yun, 60 pesos na kilo ng ating pipino. Ito, 10 pesos po yung mga ganitong nakabalot po na kalamansi. Ayan. Boss, maraming salamat! Magkano ka man, boss? 30 Yan po yung mga tag price po ng kanilang bentahan. Kalahating kilo po yan sa halagang 50 pesos na sibuyas. 20 pesos naman po sa ating mga latagan ng bawang. 4 na piraso na po yan, oh, sa halagang 20 pesos. Ito naman po yung panindang 20 pesos na sibuyas. Sa mga nagtitipid po, dito po ay meron po kayo mabibiling sibuyas sa halagang 20 pesos. Ito po ay 50 pesos, no, na kalahating kilo, at ang kanyang mga kamatis ay 20 pesos din po yan na mabibili nyo po dito sa Malabon Fish Market. Tapos may suka po dito na paninda, no. Ito na lang po yung nakita natin mga latag, no. Kaya magkano na ngayon yung
60. Di ba 60 pesos naman yung price nun? Hindi, dati yun. 50 lang. Oh, ito po ngayon yung kanyang mga suka. Saan po magawa to, tay? Antique, no? Ito po yung suka ng antique. So, 60 pesos po yan. Yung maliit? 20. 20. Yan po yung mga presyo ng kanyang mga suka dito sa Malabon Fish Market. Yan po ay natikman ko na at napakasarap. Hindi ko maubos yung isang boting ganito dahil madami. Yan po ay 60 at 20 pesos na bentahan po ng suka. Tay, marami pong salamat. Thank you po. Tay, salamat po. Yellowfin tuna. Sa yellowfin tuna natin ay nagkakahalaga ng 160 na per kilo. At ang bangus dagupan, ayan, ang bangus dagupan ay malaki po. Tapos ang ating dalagang bukid, 160 na per kilo. Nanay Noemi, may istorbo ko lang po. Magkano po yung bangus dagupan nyo? 180 lang yan. 180. Mahigit 1 kilo, no? Oo, 1 3, 1 4. Yan po yung bangus dagupan natin na napakasariwa at napakasarap at sinigang. So dito sa Malabon Fish Market ay kung mamimili kayo ng isda, may mga gulay na rin po kayo mabibili at kumpleto rekado. Naharang po tayo. Alright, 160 naman po dito sa dalagang bukid na lapad na malalaki. Yan po yung mga presyo. Yan, mga 160 na mga yellowfin tuna, no? So marami na po tayong mga isdang bato na nakikita po dito sa Malabon. Pulo ng tanigi, 160 na per kilo. So dito po ang yellowfin tuna, no? Mura po, 160 na per kilo dito sa Malabon, Tumpukan. Ito po ay paakyat ng tulay ng Malabon at pag nakatawid po kayo dyan ay lugar na po ng Nabotas. Magkano tortilyo mo? 180 ang per kilo? Dito po ay 180 na per kilo ng ating tortilyo. Sa Lapu-Lapu, parehas. 180 rin po ang per kilo ng ating Lapu-Lapu, no? May mga labahita, dalagang bukid, yan po yung mga lahat. May dorado rin po. Ayun, dorado po ay 180 na per kilo. Ganda ng ating ano. Dito naman po ang tumpukan po natin ay 100 pesos na mga yellowfin tuna na maliliit, 120. Tapos yung mga sariwang dilis, 50 pesos na kada tumpukan at mga tawilis. Yan, marami na po yan sa halagang 50 pesos, no? Tapos ang tumpukan po ng ating pusit ay 100 pesos. Ang ating po mga gulyasan, tumpukan po ay 100 pesos. Ang per kilo naman po ng ating yellowfin tuna ay 150 at 140 na per kilo. Boss, pili na boss. 50 pesos naman po dito sa mga tawilis natin sa tumpukan, no? Siwing kilawin niya, 50 lang. Ayan, 50 pesos. Dito po may mga isdang buwan-buwang, kabasi at salinyati sa halagang 50 pesos din po na tumpukan. 50 lang pag siwing na. Ang kilaw pa mag
Alright, so dito po ay 50 pesos. Marami oh. May mga halo-halo po mga isda na masarap pong ipangat. Ayan, yan po yung mga latag na 50 pesos na kada tumpukan. Yellowfin tuna, 130 na per kilo. Tapos dito tayo sa ating kaibigan. Yan, ang kanya pong mga gulyasan sa halagang 100 pesos na per kilo. Tapos sa ating mga yellowfin tuna ay 150 na per kilo. May shout out po. Doon po bumili ako sa anak niyo po ng tortilyo. Sa kabila po. Sabi ko babalikan ko na lang. So yan po yung latag ni nanay dito, no? Bangus, bisugo, dilis. Ayan. Tapos may mga tumpukan din po tayo dito ng mga bangus dagupan sa halagang 130 na 3 piraso. 120 naman po dito, 2 piraso. No? Puro na lang kanan. Boss, Yan tinda saan ha? Yung kaibigan mo? wala, hinahanap ko nga, bibili sana ako bangus ngayon. Dito naman po ay may mga dalagang bukit at mga tilapiyang Batangas at bangus dagupan. Ayan. Yan po yung mga latag dito ni nanay, no? Yan po yung mga paninda niya rito sa Malabon Fish Market. Tumpukan po ng mga hipon sa halagang 50 pesos. Kung kayo po ay maggugulay, ay meron din po kayong mabibili dito sa halagang 50 pesos na tumpukan ng hipon. Yan din po ay mga pusit sa tumpukan. Tapos may mga dried fish na rin po kayo mabibili dito at mapipili, no? Alright, dito tayo kay tatay, kay kuya. Shout out po. May tilapiyang Batangas pa rin po siyang latag at mga bangus dagupan. Magkano po ang per kilo ngayon? 200 per kilo ang bangus dagupan niya. Malalaki po. Tapos may tilapiyang Batangas. Magkano? 120 po dito sa tilapiyang Batangas. Dito po magkano ang per kilo sa maliliit na bangus? 130 na per kilo. Ayan. Mga medyahan po yan. Ang bangus dagupan. Kuya, salamat po. Thank you. Shout out po, shout out. Ito naman po ay may mga seedless na 70 pesos kalahating kilo na ubas. Anong ano to, prutas? Dalandan? Ngayon lang ako nakakita ng ganitong dalandan. Magkano naman po ang per kilo nito? 60 po ang per kilo. Ganyang seedless. Ito po yung seedless na dalandan po. Ganyang klase po yung dalandan. 60 pesos po seedless na per kilo. Nay, salamat po. Thank you. Ano nga bro? Ano sa vlog? Ano pangalan mo? Boss Lando Explorer. Boss Lando ito. Sige po, salamat po. Dito naman po ang ating lansones. Kalahating kilo ay 40 pesos. Native na lansones. 80 pesos po ang kada per kilo. Tapos 70 pesos naman po ang ating seedless. 140 po ang per kilo. Sa ating rambutan ay 25 pesos na kalahating kilo. 50 pesos sa kilo. Boss, shout out sa iyo. Shout out! Dito po ay 35 pesos na kalahating kilo ng lansones. Paubos na lansones. Yan po yung mga buhagag na lansones. Libre, free taste. Ha? Every time lang kalaki. Bato ka na pwesto sa taas. Eh, maraming motor eh. Kanina.
Sa atin po mga saba ng saging, no, 50 po ang per kilo. Yan po mga nakasabit po ay alagang 100 pesos na mga mansana. Tapos ito po yung mga saging na latagan, no? Alright, so talagang ang ating mga prutas pa rin po dito sa Malabon Fish Market ay napakamura po ninyong mabibili. Alright, sa sitwasyon at kaganapan po dito sa Malabon Tumpukan ay marami pa rin po kayo mabibili sa halagang 50 pesos na tumpukan at ang mga presyo po nila ay napakamura po ninyong mabibili. So shout out tayo sa ating mga kababayan na dumarayo po dito sa Malabon Fish Market. Shout out po sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shout out po sa mga vendor na masisipag po na makapaghatid sa ating mga kababayan ng kanilang mga bentahan na murang presyo ng mga seafood. So ito po muli si Boss Lando Explorer na lagi po mag-update na mga presyuhan at kaganapan dito sa bayan po ng Malabon. Enjoy and be safe po sa ating lahat. Bye bye na po. God bless.